Plus, unti-unti na lang. Good morning mga moms. So nandito kami ngayon ni Gwen because it's Good Friday. So magbibisita iglesia kami sa mga simbahan dito sa... Uy, hanggang ano tayo? San Antonio. Anong simbahan nila doon? Hindi ko alam kasi simbahan nila doon. Ando lang yan. Nakas tutok. Ilan lang naman ang simbahan? 7. Pang-7 yung nasa sentro. Yun nga yung ihuli natin. Meron sa Bubuntugan, meron dyan sa Kimaya, meron dito sa Solana. Oh, pat. Playa. Hindi na nga tayo mag-applya kasi applya yung pupuntahan natin sa taas eh. Oo. Bisita iglesia. Sasakay sana kami kay Kuya Bubong, kaya lang sabi niya, priority ka raw niya. Oo, okay, bago. Oo, kasi mag-deliver daw kayo ng ano. Mag-deliver siya tubig. Tas Hindi pa man sigurado kung open ba. Ayun, 2.5 nga daw kasi. Sige. Ano lang kasi kami. Natulog na ka to? Okay na. Ha? Ay, natulog sa biyahe ko ha? Simula na tayo ng aming bisita iglesia. Magpunta nga mga simbahan. Una ta dito katulong papakyat ng simbahan sa playa, sa ruins. So, unang simbahan namin, kapoy na kaagad. Of course, dahil ano to. Instead kasi na magpasan ako ng cross ngayon, kaso lang hindi natuloy. Dahil iniba na yung patakaran. So, yun yung gagawin natin. Ay, bili pala muna tayong tubig kay Mars. So, ikot na kami mga. Samahan niyo kami. Wala gani. So, dito kami ngayon kay Mars. Uutang kami ng... Mars, utang kami ha. Naka-video ka. Wag kang ano. Tawagin mo ba? Oh. Tsaka kandila. Isang pack. Oh, yung isang pack na. Two. Kailan ka po? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 88 man. 20, 24, 25. Tag-5 ba ng isa? Ha? 88. Oh, ayun oh, nakabutang. 88. Oy, ano si kauban mo gabi? Adeb. Andun sa farm. Tumutulong. Ang say, tinapay. Motor. Tinapay. Sa Tinapay na lang. si Mikael kay Nandito na kami sa unang simbahan. Dito sa Barangay Aklaya. Samahin niyo po kami mga moms. Dito. Meron silang sindihan ng kandila. Magdadasal muna tayo sa loob. Nandito na tayo. Subayan nyo na lang kami mga moms. Amang walang Santo, Santo, Santo. Nagpupunaw lang yung paano ko lang. Ang dakilang ko ng puso. Ang maluwalhati ng matya ay nagdarang sa bawang sa limitan. Isang pag-iglesia ay nagpupunaw ng puso. Ang mawala sa inyong nagpupunaw sa Espiritu Santo. Bawang paninitan ng pag-iglesia. Walang gawaan. Bawang nakasama. Sa sarap mo na ng mahalaga. Ilubig mo ang kumatayin o kung sa pinakain ng langit. Sa mga sumasamba na namin. Kaluklok na sa pananong malulhati ng tumulong mo sa kataw. Kaya hinihiling namin sa pagkakaan. Nagtulong mo sa iyo, mahal. Isama mo sila sa pinang ng pagkakas. Pagkakas sa mga bayan. Pagkabayan mo sila ng pagkakas sa Hindi na po ang mga
Kaya hinihingi ko sa kanya na lang. Kasama na sila sa kanya. Hindi kasama na ako. Kasi patabayan sa pagkakala sa mga sa araw-araw at panagamalaan lang yung lahat ng mga sa akin. Tawa mo ko na tawa mo. Hindi lang awa sa akin sa pagkakamaasa ko sa iyo ako umaasa sa pagkakamaasa ko. O aking Diyos ko na ako nangyayon sa pagkakamaasa ko. Jesus ko na ako. Sa dahil ito na ito ay nagpasala ko laban sa iyo. Nagbasa na ito na sa pagkakit ko na sa dito na tayo sa church ruins ng Hasaan. Yeah? Paakit pa yan. Ayan. Kaya naman siguro natin to. Simulan na natin umakyat. May hawakan naman siya eh. Yun lang talaga, medyo parang nakakahingal siya. Good. First time ko makakapunta rito. Nakaakyat. Ilang taon na ba ako dito? Five years na ako dito. Ngayon pa lang ako nagpunta dito. Nakaakyat. Medyo may kaunting hingal. Doon pa si Gwen. Akit siya? Yung posisyon ko. Ha? Isang pasan ako ng cross. Hindi natuloy. Dito mo. Akit na tayo. Ang taas pa. Whew. Taas. Unti-unti na lang. Kapoy. May Station of the Cross din pala sila dito. Ayun oh. Overlooking. Ayun! Finally, dito na kami. Grabe. Nakakahingal. Ang taas. May mga bantay din dito. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Ang kandila. Magandang ang buntag. Wow. Worth it. Ang batuti. Pila mo sa kayo, Spirit? Wala po yung nakabutang sa kuan, no? Na may nakakuan pero mura kay may makabat-bat anak mo kung pila ka Pero may daan nila naglihok. ang ganda. Yung kangatiman ang gayet ulang na. Ayan yung lumang ano, diba? Diba ganito yung dati? Oo. Kung walang bell, yan ang hinahampas para tumunog. Ganda, oh.
Kung di ako nagkakamali, base sa pagkakaintindi ko kaya siya church ruins, kasi sinira siya. Ito na lang yung natira na portion ng simbahan siguro. 'Di ba? Kasi giniba siya. So ito na lang yung natirang portion. Tapos nilagyan nila Pwede ma-scan doon mamaya i-scan ko. sa Ayan yung... na may scanner. Tapos na kami dito sa aming pangalawang simbahan. Actually, meron tayong meron po akong guidelines ng nawala. Meron po akong guidelines ng mga panalangin para sa bisita iglesia. Pababa. So medyo okay na siya. Magaan na siya kumpara kanina paakyat. So sugod na tayo sa ating pangatlong simbahan. So nandito na tayo sa pangatlong simbahan. Dito naman to sa Barangay Solana. Nakapagsimba na rin ako dito noon ng nagninang sila Brenda. Pwede naman tayo sa gate. Pwede rin i-open. Sa araw-araw ay magpupuri kami sa iyo at karangalan ang iyong pangalan magpakailanman. Ingatan mo nawa kami, Ama, sa araw na ito upang huwag kami magkasala sa iyo. Kaawaan mo kami, Panginoon. Kaawaan mo kami. Dito na tayo sa pang-apat na simbahan. Ang Immaculada Concepcion. Ito naman ito sa Barangay Los Bansol. Sa lilim ka muna to. Okay, so now punta na tayo sa panglima, ang Barangay Bubuntugan, kasi sila yung isa sa may malaking simbahan dito sa Hasaan. Tapos bago doon sa Fuente, kung saan kami palagi nagtitirik ng kandila ni Gwen, at sa sentro ng Upper Hasaan, yung pinaka Main parish ng bayan ng Hasaan. Bago pa lang to, di ba? Kasi ano pa lang ito. Nandito na tayo sa Bubuntugan. Yung bag. Huwag mo, iwan. Ito na ang Our Lady of Mount Carmel Parish. Para sa ating panglima. Dito ang barangay ni Britney at saka ni Melmar. O, di ba ang laki? Dito na tayo sa aming kaanim simbahan. Ito yung pinaka ko na simbahan. Yung aming miraculous na church, ang Nuestra Señora del Puente, kung saan dito ko ipinalangin, dito ko pinagdasal yung kagalingan at patuloy na kalakasan ng aking kapatid mula sa cancer. So, patuloy po siyang ngayon nagpapalakas, and yun nga, napa-opera ko na siya at napaalis na, napa-therapy ko na yung bukol niya. Dito na tayo. So, let's cheers! On our way para sa aming last church. Ano nga yung dyan? Ang tawag nila dyan, yung parish ng Hasaan. Nandito lang din sa taas nito. Pagkalapit lang din sila. Gusto
gusto nyo man namin lakarin to, mainit. Bala ko sana magmotor kanina kasi ito mainit. Kasi ito medyo kalmado. Kasi ngayon sobrang init ito kasi panahon. Kaya always Bring your water. may tubig ka para ma-hydrate. Iwas to yun. Dito na tayo. Dito na yung kanila simbahan. Ito na yung kanilang sentro ng simbahan dito sa Saan. Sukin na natin. Para sa ating pangpito at huling simbahan ng Bisita Iglesia. Ayan, so dyan na natatapos ang aming Bisita Iglesia. Ganun na lang. Sama na ba ang aming kandila. Let's go. May patuloy tayong gabayan sa lahat ng oras ng ating Panginoon. Ingat po tayong lahat and God bless everyone.